kung ano-ano pa. Kung meron tayong styles.xml. Ang tatawagin na lang natin, at kung meron tayong style resource, ang tatawagin na lang natin ay yung mismong style na create natin para doon sa ating application. So, isang bagsakan. So, kung meron kang 5 text view na dapat pare-pareho ang itsura nila, isang beses mo lang tatawagin sa kanila, sa bawat code nila, yung paglagay ng background, yun. Okay? So, mas mapapadali kung gagamit tayo ng style resource sa pag-design ng ating layout for our application. Okay? So, pwede ba nating i-try mag-create ng style resource? Sige. Wait lang, i-charge ko lang tong computer kasi malulowat na. Okay. So, now we're going to try to create a particular style. Yan. So, dito, meron tayong style na na-create. Ito yung isang example. Nagagawin natin later. And on the next slide, dito, meron tayong edit text. Na dito mismo tinawag yung style natin. Ayan, ito na siya. So, we have here the style attribute. Then, tatawagin natin kung pag string ang tinatawag natin, at string, at color, diba? Dito naman, at style. And yung slash, pangalan ng style na create natin. Okay, so let's try applying that particular concept in our application. So, basically, dito sa ating values folder, meron na tayong makikita na isang style na file. So, meron tayong styles.xml. Ito yung isang type na, o isang style resource. So, pag inotoy natin siya, ganito yung makikita nyo. So, nandun yung app-based theme ng ating application. At ito yung app theme. Okay? Yan yung ginagamit dun sa ating manifest file, kung matatandaan nyo. Okay? So, pwede tayong maglagay ng bago nating style resource sa code na lang. Ayan. So, ito yung code mismo. So, by default, dalawa talaga yon. Ayan, merong base application theme at yung mismong application theme. Ito yung una, dependent on the API level, that this theme is replaced by the app-based theme. Then, ito namang isa, ito yung mismong application theme. Okay? Okay. So, dito sa baba na to, dito tayo mag-create ng sarili nating style. So, lagay lang tayo ng comment dito. Ito ay custom styles para doon sa application natin na tayo ang gumawa. Okay? So, meron tayong style tag na dapat ilagay. Ayan. So, we'll here style tag. Then, we should name our style. Like, for example, we are going to create a style para sa mga button. So, for example, ang pangalan niya ay, or pwede tayong mag-create na lang ng style for, ano bang pwede nating apply ng style dito sa layout natin. Tingnan natin. So, we have here many radio buttons. Sige, sa radio button, natin i-apply yung styles natin. Sige. So, ipapangalan ko ay radio style. Yan. So, radio style ang pangalan niya. Then, basically, meron siyang parent attribute. At always, ang parent attribute ng mga custom styles natin ay yung base theme ng application. So, ang pangalan ng base ng style as the base theme ng ating application ay app base theme. Okay? App base theme. Okay. Ayan. Then, ibababa natin itong style, end tag ng style, at mag-create tayo ng mga items dito na magiging style ng ating radio buttons. Okay. Lagay tayo ng item. Okay. So, di ba? Tatandaan ninyo, based sa example, so, ang name na ilalagay natin doon sa item natin ay yung mismong attribute na
papalitan natin ang style dun sa ating radio button. No? So, kung gusto natin palitan ang text size, pwede rin yung text color, no? Pwede natin gawin yun. So, let's try using the name for our item, which is Android text size. Sige, text size. And as part of the content, sa pagitan ng item tags natin dito, doon natin ilalagay yung mismong value nito. Ano? So, para sa text size, di ba? Meron tayong pwedeng ilagay na, for example, we have here 25 SP. I think medyo maliit pa yan. Ano? Then, another item, we can change the color of the text. So, pwede tayong maglagay na name is equals to Android : text color. Para kung di man natin mapansin na nagbago yung text size niya, if ever, makita natin na nagbago yung kulay niya. Okay? So, dito, pwede tayong maglagay ng hexadecimal value. Like this one. #008. So, ano kaya ang kulay niya? So, let's try using that. #008. Okay? Then, save natin. Okay, so we have here an error. Retrieving parent for item. No resource found that matches the given app-based theme. Kasi nga, wala pong space yun. Sorry. Okay, so nawala na siya. Nung sinave natin. Try natin magandang isa pang item, which is for anong tawag dito? Text style ba yun? Text style, which is either normal, bold, or italic. So, gawin natin italic yung lahat ng text na meron sa ating radio buttons. So, yan. Tato na siya. Okay? So, I think that would be enough for now. Okay? Save natin. So, hindi lang yan ang pwede nating ilagay. Lahat ng pwedeng pang-design o panglagay ng style, like padding, margin, anything, pwede nyo i-declare as part of a particular style na kani-create natin dito. So, as of now, ito lang muna yung kailangan natin for our radio buttons. So, ngayon, save natin yan. So, itong strings natin hindi nakasave. Save muna natin siya. Then, i-close na natin. Mamaya natin balikan yung mga menus. Ayan, close ko muna. Okay. Then, pupunta tayo ngayon sa ating layout dito. At dito sa mga radio buttons natin, i-apply yung style na create natin. Ano? So, anong gagawin natin? Kailangan natin pumunta sa code nito. Unahin natin kay radio button ketchup. Ayan. So, kung papansinin nyo, ito yung code niya. Diba? So, ngayon, maglalagay tayo ng style attribute. Okay? Tawagin natin si style. Then, ang value niya is @style. Then, magsasuggest yung Eclipse kung ano yung mga available style resources na meron. So, we have here app-based theme, app theme, and nandito yung create natin kanina na style para sa radio button, which is ang pangalan is radio style. So, select natin yun. At yun yung magiging style ng ating radio button. So, let's try saving our layout. And let's see kung magiging changes. Anyway, tayo ay nasa design time, hindi tayo nasa run time. Okay? So, pag pumunta tayo dito, ayan, kung mapapansin ninyo, lumaki na yung ating, yung size, yung text size ng ating ketchup na naka-display dun sa radio button na yun, naka-italicized na siya at kulay blue pa. Okay? So, if we are going to apply that particular style in all of our radio buttons, ganito lahat yung itsura niya. Let's try using that particular style dito sa mayonnaise na radio button. So, kung napansin nyo, di ba? Hindi mo na kailangang ipaulit-ulit dito sa bawat code nito na ilagay na isa-isa yung, ano ba yung nilagay natin? Yung text size, text color, text style. Ano? Kasi kung iisa-isa natin yun, i-copy natin yun ng isa-isa dito, at dun sa iba pang radio button. No? So, with the use of style, mapapadali yung ating paglagay ng design
dun sa mga laman ng ating layout. No? So, we're just going to define one style, and we're going to call that style on the view or part ng layout natin na nangangailangan ng ganong style. Like this one. So, isa lang, maikli lang ilalagay natin dito sa code ng ating layout. Kasi naka-define na kung ano yung style ng radio style. Okay? So, save natin. Then, balik tayo dito. And, same na po yung design nung dalawang radio button. Okay? So, di ko na i-apply dito sa tatlo kasi same way nila yung mangyayari doon. Mag-skip lang dito sa screen natin. Okay? So, hindi ko na rin nire-run kasi nakikita naman natin dito sa ating design view yung changes na nagagawa ng mga style resources. Okay? So, yun. Yun ang use ng style resources or pag-create ng mga styles para sa ating application. Okay? So, we have more other resource types aside from what we have discussed. We have the bool XML resource that carries a boolean value. It's either true or false. Then we have the color resource. And ito na, meron na tayo niyan, di ba? XML resources that carries a color value. We have the dimension resource. XML resource that carries a dimension value. So, pagdating dun sa... And ito yung color resource natin, di ba? Yung create natin last time. So, we have here opaque red. And ito siya. Yung example yan. Resource, color resource. The color resource is using the color tag. With the name attribute as the name of the color and as a value. Yun yung hexadecimal value nung kulay na yun. Okay? Then, we have here also the dimens.xml at ito yung para naman sa isang example ng dimension resource. Then, ang laman itong dimensions.xml na to or dimens.xml ay, syempre, mga dimension resource. So, we have here the activity underscore horizontal margin. Then, we have here the activity underscore vertical margin. So, ang pinag-uusapan naman dito ay mga dimension. So, if ever na we are going to create one, let's say, mag-create tayo ng dimension ng lahat ng text view. Okay? So, we're going to add one. Then, click natin yung add button dito. Or pwede rin sa code kung gusto niyo. The same way lang din yun. Then, nakaselect na automatically yung dimension. Click natin yung OK. Then, we're going to provide a name from our dimension. Like, for example, text underscore sizes. Ibig sabihin, nagde-define tayo ng isang size lamang ng mga text view, So, we have text view sizes. Ito lang yung dapat yung gagamitin ng size size natin para dun sa ating text view. So, yung size na yun, pwede nating i-define pala or gawin natin mas specific. It's either kung siya ay para sa width or para sa height. Diba? So, text view width, pwede natin i-specify yun. At ang value nun, for example, is ang width lang niya is mga 50 dp. Save natin. Ayan. So, meron na tayong isang dimension dito. Text view width. So, pwede tayong maglagay ng isa pa. Para naman sa height. So, we have here. Mag-isip tayo ng pangalan ng dimension na gusto natin gawin. So, for example, text view height. Then, ang height nun, for example, is 15 dp. Okay? Save natin. And we have here, we have created some examples of dimension resources. Ayan. At itong mga to ay pwede natin gamitin as value ng styles na create natin kanina. Okay? So, balik tayo dito sa styles natin. I-apply natin yung dalawang create natin na dimension. So, halimbawa lang na yun ay para sa mag-create na lang tayo ng bagong resource. Kasi ito, isipin natin. Sir, para sa radio button yan, di ba? So, mag-create na lang tayo ng bagong style para sa mga text view naman. Okay? So, madali lang naman. Bilis lang naman siya. Wait. Okay, we have here style. Then, kailangan natin mag-provide ng name for our style. So, we have here name is equals to, ito ay para sa text
view style. Ang ipapangalan natin. Then we need a parent. App-based theme. So, yun ang spelling. So, yung app-based theme. Then, kunyari, ganito rin ang gusto natin mag-itsura noong ating text view. Copy-paste natin. Then, medyo palitan natin. Kunyari, mas maliit lang yung size. Then, palitan natin ng kulay. So, imbis na blue or 008, gawin natin gray. Yun yung CC. And then, gawin na natin siyang bold. Okay, para maiba naman itsura. Then, mag-a-add tayo ng dimension. So, yung dimension na create natin kanina ay gagamitin natin as value ng Android layout layout to type natin. Yan. Wala tayo. Bakit wala kayang nalabas? Para sa width. Ayan. I'm here. Android width. And then, I'm sorry. Hindi pa natin pwedeng i-apply dito yun. Pwede ba tayong mag-add dito? Ayan, pwede. We have here at dimen. Then, we have here the suggestions. And nandito nakikita natin yung create natin na dimension kanina. So, we have here at dimens/text view width. Ayan. Okay. Para naman sa height, we can add another item. Then we have the Android height. Ayan. So, dito, we have at dimension/text view height. Okay. So we have made use of the dimensions that we have already created. Ayan. Na in-apply natin sa isang style na ang pangalan ay text view style. So, pwede natin i-apply ito sa mga part ng ating layout na mga text view, sa mga text view. Sabi nila meron tayong error. Element type style must be followed by either attribute specifications. Bakit? Meron ba tayong error? Ay, sorry. Yan, wala. Nagdikit lang itong parent dito. Okay. So, save natin. Then, let's try applying that particular style sa mga text view dito. Ayan. So, we have here text view 1, then text view 2, and then text view 3. So, let's try applying that particular style. Kung magkakaroon ng changes. So, ito. Punta tayo dito sa meron tayong text appearance which is naka-medium text view siya. So, we can remove this one para maging normal text view yung ating text view. Yan, maliit lang siya. So, tapos, maglalagay tayo ng style para ma-apply natin yung so, here, style, then at style, /text view style. Save natin. And let's try checking kung merong changes. Ayan. So, kung papansin niyo, ito yung ating text view. Ayan. Ganito kaliit yung width na 25, width na 50 dp at yung height na 15 dp. So, lakihan natin. Gawin natin ito 100. Save natin. Check natin kung may magiging changes. Ayan. Medyo humaba siya ng konti. Diba? So, kung makikita nyo, na-apply natin dito yung dimensions. Using the style. Okay? Gawin na nating 300 dp. Save. Tapos yung height, medyo lakihan natin. Ang liit ng 15. Gawin kaya natin na 30 dp.
yung height ng text view. Okay. Check natin ang itsura. Ayan. So, we have here our new text view. Merong design, merong style. Ang ginamitan ng style resource at ng dimension resource. Okay? So, that's it for the dimension and the style resource. Okay? Then we have here the ID, XML resource that provides a unique identifier for application resources and components. Yung ID natin, alam naman natin, ito yun. Ayan. Okay. Then we have the integer XML resource that carries an integer value. So, pagdating sa color, ayan, na-discuss ko na pala ito. Okay na yan. Then we have the dimension. Anyways, meron tayo ditong types ng dimension units. So, we have here. Ito yung mga accepted in creating an Android application. So, a dimension value defined in XML is specified with a number followed by a unit of measure. For example, 10 px for pixel, 2 inches, 5 sp, or the 5 scale-independent pixels. So, ito yung mga unit of measure na supported kay Android. So, we have here DP, the density-independent pixels, an abstract unit that is based on the physical density of the screen. These units are relative to the 160 dot per inch screen on which 1 dp is equivalent or roughly equal to 1 pixels. So, yung dp ay ginagamit natin sa mga values or units para sa mga width, height, margin, padding, kasi nakadepende yun sa mismong density ng screen. So, kung yun ay high resolution, mag-a-adjust yung width, yung margin, yung height nung part ng layout natin. Base sa density ng screen natin. Whether siya ay high resolution, extra high, mga ganun. Okay? Then, we also have the SP, which is the scale independent pixels. This is like DP unit, but it is also scaled by the user's font size preference. So, kasi kalimitan ginagamit ito para sa font sizes. It is recommended you use this unit when specifying font sizes. So, they will be adjusted for both the screen density and the user's preferences. Okay? So, we have here points or PT. So, ay 1 over 72 of an inch based on a physical screen size of the screen. So, isa sa bawat 72 inches base sa physical screen size. Yan, yun yung point. You know? Then we have pixels or px corresponds to the actual size pixels on the screen. This unit of measure is not recommended because the actual representation can vary across devices. Di ba nga, iba-iba yung screen density, iba-iba yung resolution. So, hindi natin pwedeng gamitin yung pixel. Okay? Sabi pa dito, each devices may have different number of pixels per inch and may have more or fewer total pixels available on the screen. Okay? Then we also have the millimeter or mm. Based naman yun sa physical screen size ng screen, physical size of the screen. And we have the inches based on the physical size of the screen. So, parehong physical size yun. So, hindi pwede tayong mag-base dun sa physical size ng screen. Kasi nga, merong matataas ang resolution, merong mababa ang resolution. Merong maliliit na screen size, merong malalaking screen size. Dapat mag-adjust yung image natin based dun sa mga ganong klase ng preferences or settings ng ating devices. So, we are using DP and SP para naman sa font. Okay? Ayan. So, katulad ng pinakita ko sa inyo kanina, so sa dimension, yan, we have here, ayan, text weight, text width, meron tayong ball radius, 30 dp, font size, ayan, 16 sp. Okay? Then, ayan, pwede nating ilagay text size at dimen font size. Imbis na ang ilagay natin ay 20 sp. Ano? Siyempre, parang pinarami mo lang yung gawa namin. Na kahit ilagay na namin dito 20 sp, di ba? Gagana naman yun. Tama. Pero, the same as a part of para magamit natin in the future yung mga size na yun, di ba? Kasi maaaring i-apply natin yung dimension na yun in
many parts of our application, hindi lang isang text view. Ano? Para hindi natin paulit-ulit na ilagay dito na 20SP, 20SP, 20SP. Ano? Tatawagin na lang natin yung font size na yun. O kaya naman ay yung style na gusto natin para dun sa part ng ating application na laman ng layout na yun. Okay? So, that would be all for the application resources. Ano?